Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman ay tayo ay magpapatuloy sa ating aralin. At sa araw na ito ay ating tatalakayin ang uh, inyong module sa na Pilipino. Naway ang ating mga nakaraang talakayan ay nakakatulong sa pagsagot niyo sa inyong mga module. Ngunit bago natin sisimulan, ay tayo muna ay yumuko sa panalain. Mahabagin naming Panginoon, kami po ay lumalapit sa inyo sa araw na ito na may kasiyahan, galak ang aming mga puso. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa anumang bagay na aming gagawin sa araw-araw. Maraming salamat po sa malakas na pangatawan at sa pamilya na patuloy na sumusuporta at, at mamahal sa bawat isa sa amin. Naway sa aming pag-aaral, sa araw na ito ang iyong presensya ay suma sa amin. Bigyan niyo po kami ng makalangit na kaalaman nang sa gayon lahat ng bagay ay magiging kasiya-siya at kami po ay makakaintindi ng patulisan. Salamat po sa patuloy na gabay sa araw-araw. Ang -araw. lahat ng ito ay aming tinatalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. So, maligayang pagbati sa maligayang bagong taon na ito, aking mga kaklase. So, ngayon naman ay ating tatalakayin ang inyong module sa Filipino. So, marapat lamang na kunin nyo ang inyong module at nang sa ay sabay-sabay nating um, tatalakayin ang bawat pahina, bawat parte ng inyong module at ako ay lubos na umaasa na sana ito ay makakatulong ng kahit kaunti man lang. Okay? So, narito ang unang bahagi ng inyong module. Kung nakikita nyo sa inyong module sa Filipino, ito ang unang bahaging makikita nyo. Okay. Nakasulat dyan, Filipino 5, disinyo ng module or the learning design sa Ingles, ito ay ILO. Okay. So, sa Bible, mayroon kayong SAVE. Sa Science, mayroon kayong uh, LIFE. Sa Ingles, mayroon kayong LOVE. Ang learning design nyo naman sa Filipino ay ilog or ang disinyo ng modyo. Okay? Ilog. ano ba ang kinakatawa ng bawat litrang ito? Ang I-L-O-G. Okay? May bago tayo dadako dyan, atin munang babasahin ito. Isang ilog na original na binanggit na dumadaloy palabas ng Eden upang pailigin ang hardin. Makikita yan sa Genesis 2 verse 10. Ngunit pansamantala lamang. Ang tubig ng ilog ng buhay ay nagmula sa Diyos mismo at hindi lamang binigyan ng sustansya ang puno ng buhay, ngunit nagbibigay ng buhay sa lahat ng nakakasama niya. Ito ay katulad sa wika nating Pilipino na kailangan dumaloy sa ating pagkatao bilang mga Pilipino, bilang mga Pilipino rin. Ang ilog ng buhay ay dumadaloy mula sa trono ng kordero. Sesus si ang mapagkukunan ng ilog ng buhay, sabi na Revelation 22 verse 1. Ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay aagos ang tubig sa ilog na walang buhay. Hindi yan literal na ilog glass, kundi ito yung ilog na nagmula sa ating Panginoon. At ito ay inahalan tulad sa ating ang bansang wika, na kahit kaan, saan ka man magpunta, bilang isang Filipino, dapat alam pa rin natin, dapat proud pa rin tayo sa ating kultura, at lalong lalo na sa ating wika. Hindi mainam, hindi maganda na kapag ikaw ay nakapunta na ng Amerika, hindi ka na marunong magsalita ng Filipino. Lagi ka na lang nag-i-English. No. Bilang isang Filipino, it should be rooted dapat nandyan na yan sa ating sistema, sa ating mga puso, ang pagiging Pilipino at kasama na doon ang pagiging bihasa sa ating pampansang wika. Okay, ngayon ipagpatuloy natin. Ano ba ang kinakatawan ng bawat letra sa ating learning design na ilog? Okay, titingnan natin. Una is ang letrang I. Okay. Ang letrang I ay isipin mo. Ano ba ang nakapaloob dyan? Ito ang pinakaunang gawain ng mag-aaral. Siya ang sumasampalat, ay sumasalam sa Panginoon na siyang nagbigay ng kaalaman. Dito rin makikita ang lahat ng batayan, batayang kakayanin ng mag-aaral. Ang IFL or an Integrated Faith Learning ay makikita rin dito sa unang bahagi ng module. Katulad ng ibang module, dito nakasulat yung devo devotional ninyo. Dito nakasulat ang inyong mga learning competencies, ano ang dapat nyo matutunan. At of course, sa bawat learning design naman class, mayroon talaga yung IFF. Okay? Next is ang letrang L. Ang letrang L ay kumaka kumakaulugan ng linawin agad. Okay? Ito ang pangalawang hakbang na ang mga dating kaalaman at mga bagay na aalamin pa ay mapagdugtong. Ang bagong leksyon at ang batayang kaalaman ay ibinibigay sa mga mag-aaral. Okay. Dito nakasulat ang inyong review. Okay, review part niyo. Na kung saan i-connecta ninyo, na kung saan i-connecta ang mga nalaman niyo na noon. Okay i-connect nyo yung mga alam nyo na noon pa sa bagong uh, aralin na ating tatalakayin. Okay. Now, ipagpatuloy natin sa letra. Ano ang susunod? Ang letrang O. Okay. Sa letrang O naman, class, ito yung obra mo to. Okay. Sa akbang na ito, kayo bilang mag-aaral ay magiging bihasa. Oh. Ano yung bihasa mag? magiging hawod, mahimong sagad sa kanyang mga natutunan sa pamamagitan ng pagsagot at pagsagawa sa mga gawain binibigay. Ito yung bahagi na kung saan kailangan yung sagutan ang mga katanungan at mga um, uh, activities na ibinibigay sa inyo, mga gawain. Okay? So, at ang huli naman ay ang ganapin ulit. Ganapin ulit naman, class, ito ang pinakamahalaga sa lahat dahil dito may papakita ng mag-, ng mag aaral o ninyo kung paano nyo gagamitin sa tunay na buhay ang mga natutunan nyo. So, ito yung pinakahuli. Okay? Ito yung section sa, or ito yung pinakahuling bahagi ng inyong module sa Filipino. Ngunit hindi ibig sabihin na nasa huli ay wala nang uh, wala nang uh, value Okay. It, kahit ito ay nasa huli, kailangan nyo pa rin itong sagutan ng buong puso. Bakit? Dahil ito ay mahalaga. Kasi sa bahaging ito, i-connect ninyo ang inyong mga natutunan sa module sa tunay na buhay. Sa totoong buhay, yung ginagawa nyo sa pang-araw-araw. Kahit kaano ka man class, kagaling, katalino, uh, sa written, oral, ngunit kung hindi mo yan magagamit sa pang-araw-araw class, hindi din siya ganoon kaepektibo. Kaya kung ano ang natutunan, kailangan gamitin din ito sa pang-araw-araw na buhay. Hindi ibig sabihin na araw-araw tayong nag-aaral ng Bible, araw-araw tayong araw-araw uh, tayong pinangaralan, nalaman natin na kailangan tayong maging mabuti, na kailangan nating isa-alang-alang ang mga uh, ang mga Uh, fruits of the Holy Spirit. Ngunit pag hindi natin yan ginagawa, wala din niyang silbi. Kaya sa bahaging ito, kailangang isabuhay. buhay maipakita nyo kung paano ninyo magagamit ang ating aralin sa inyong araw-araw na uh, buhay. Okay. So, yun yung bahagi ng, ayun yung kung paano or ang paliwanag kung ano ang learning design sa inyong araling ito. So ngayon naman, dito tayo magsisimula. Una ninyong gagawin, dapat talaga huwag kalimutang isulat ang inyong pangalan. Okay? Kung maaari baybayin ang mabuti ng maganda upang mabasa ng guro. Petsa ng pagsisimula kung kailan mo sinimulang sagutan ang inyong module sa Filipino at petsa na natapos kung kailan nyo natapos ang module na ito. Okay? So, sa module na ito, pag-aralan natin ang Tala Arawan in English Diary. You have diurnal or journal at anecdote or anecdote in English. Okay. So, bago natin tatalakayan ang mga, uh, ang ating aralin, mayroon tayong pampungat at dasal. Kailangan nyo yung gagawin. Babasahin ko ha. Makapangyarihan Diyos sa pamamagitan ng iyong anak na Jesus humihingi ako sa inyo ng tulong upang maipatuloy ko ng maayos ang aking pag-aaral. Patnubayan mo po ako upang makamit ang karunungan na aking minimithing alamin sa module na ito. Sana ito'y maging daan upang magkaroon ng katuparan ang aking mga pangarap sa buhay. Ito ay aking idinadalangin sa pangalan Jesus na aking Panginoon. Amen. Okay, yun yung pambungad niyo na panalangin. Huwag lamang basahin, ngunit isa puso niyo dahil yan ay isang magandang panalangin para sa iyo isang bilang isang mag-aaral. Alam niyo naman, sabi nga ni Ellen White, dapat talagang minu-minuto tayo ay manalangin. At talagang nakakatulong yung class. Next, magsisimula na tayo sa ating learning design na letter I. Isipin mo, okay? pinakamahalagang kakayanin sa mag-aaral? Ano ba ang kailangan niyong matutunan? Kailangan niyong gaw matapos? Kailangan niyong matuklasan? Kailangan niyong magawa sa pagtatapos ng module na ito? Una, nasasagot ang mga tanong sa binasang talarawan, journal at anekdota. Dapat intindihin upang masagot nyo ang mga uh, tanong sa pagkatapos nyo basahin ang mga tala, arawan, journal, at anekdota. Next, sa pag-aaral ng module na ito, ikaw ay inaasahan. Ano ang inaasahan? Makamit mo, matapos mo, gawin, gawin, magawa mo. Alamin ang talaarawan, journal at anekdota. Basahin ang mga halimbawa ng talaarawan, journal at anekdota. At sagutin ang mga tanong sa binasang talaarawan, journal at anekdota gawain sa pagganap o oh, this ito yung performance task nyo. Pagkatapos ng module na ito, ikaw ay makapagsulat ng tala arawan, diurnal o anekdota. Yun yung performance task na dapat at the end of this module, you can make your own diary, journal of and of course anecdote. Dapat makagawa ka ng iyong sarili. Okay? Pagsasama ng pananampalataya at pagkatuto posible ba na ang inyong pananampalataya ay makakatulong? How can you unite faith and learning? Okay, pagpapahalaga sa pangyayari sa ating buhay. Maagang gumising si Jacob ng umagang iyon. Kinuha niya ang inunang bato at itinayo bilang isang alaala. Binusan niya ito ng langis at itinalaga sa Diyos. Tinawag niyang Bethel ang lugar na iyon na dati tinatawag na Luz. Nangako si Jake, Jacob nang ganito, O Diyos, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa si paglalakbay na ito, pakakanit para ramtan at makakabalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang magiging Diyos ko. Sasambahin ko kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito at ialay ko sa inyo ang ikapu na anumang ipinagkakaloob ninyo sa akin. Ang pangyayaring ito sa buhay ni Jacob ay nagsilbing tala arawan, diurnal at anekdota na hindi niyo makakalimutan habang siya ay nabubuhay. Pinahalagahan niya ang mga pangyayari sa gabi iyon ng kanyang, nakanyang kanyang nakakasama ang Panginoon. Ganon rin sa ating buhay class. Dapat nating pahalagahan ang mga pangyayari na kung saan naging kasama natin ang ating Panginoon. Sa hirap man o sa ginhawa, sa ating mga natamong kaligayahan, at kalungkutan at higit sa lahat sa mga pagsubok sa ating buhay na siyang nagbibigay sa atin ng tagumpay. Sino sa inyo ang mahilig sumulat ng talaarawan o ng diary? Kadalasan sa mga girls, sa mga Uh, kababaihan sa so, mga girls ko na estudyante, sila yung mahilig sumulat. Meron yung mga diary, meron yung mga journal. Of course, sa Bible subject nyo, pinapagawa ko kayo ng journal noong nakaraang uh, ano. So, yun. Tulad ng kay Jacob, mahalaga yun. Okay. Bakit dapat natin pahalagahan? Ba dahil yung mga uh, pangyayari sa ating buhay noong nakaraan ay naging parte yun kung ano kayo ngayon. Okay? Dapat niyong pahalagahan, you need to remember ang mga panahon na, uh, na kung saan nakikita niyo ang gabay ng Panginoon sa buhay niyo. Kahit man sa hirap, mga failures, kahit na nahirapan kayo, nasaktan kayo, ang mga panahong iyon ay hindi mo na maulit pa. Kaya, dapat mo iyong pahalagahan at bigyan ng importansya. Dahil yun ay nagtuturo din ng aral sa iyo, kung gustuhin mo man o hindi. Okay, now, paganya. Tingnan ang larawan at isipin ang mga ito. Ano yan? Okay, mayroong talarawan siya, makikita niyo. Mayroong journal diyan na makikita niyo. Mayroon ba kayo nito? Sino ang mayroon? Ang mayroong tala arawan, mayroong journal at mayroong may mga anecdote, mag-comment doon sa ibaba, okay? So yan ang ating pag-aralan sa module na ito. Okay? ito sa linawin agad, malaman ang kahulugan at mababasa ang halimbawa ng tala arawan, diurnal at anekdota. Intindihin natin kung ano ba ang pagkakaiba ng tatlong iyan. Si tala arawan, si diurnal or journal at si anekdota. Okay. Magsisimula natin sa tala arawan. Ang tala arawan class or diary ay naglalaman ng personal na pangyayari sa araw-araw na buhay Araw-araw na buhay ng individual. Bawat araw ay tinatala niya ang mga pangyayari na naranasan niya. Ito ay isang sagradong pag-aari ng individual ang talaarawan arawan Kaya ito'y kanyang itinatago. Lumabas naman ito kapag hinihingi ng pagkakataon. Okay. Pag sinabing tala-arawan, klasin yung mga nangyayari sa inyo sa araw-araw. Okay. Halimbawa, gumising ako uh, ng maaga ngayon kasi maaga ako ah uh, nagbabasa ng aking devotional. Nagkakaro Pagkatapos ko magbasa ng aking devotional, lumabas ako pang maglakad-lakad ng kaunti. At nang sa gayon, oh, yun, personal, yung mga nangyayari, kung masaya ka ba sa araw na yon kung malungkot ka ba sa araw na yon kung nakikita mo ba si crush sa araw na yon yun yun. Yung tungkol sa'yo lang. Yung personal na karanasan mo. At kadalasan, kung hindi ako nagkakamali, kadalasan na mga diary ay mayroon yung mga padla. because they consider it very important and nobody should know it. Kasi nga, personal mo yun. Ngunit, sabi nga, kapag hinihingi ng panahon, yun lang naman yun lumalabas. Okay. Kasi mga secret mo, eh, sinusulat mo doon eh. Kasi personal mo nga yun. Okay. So, meron tayo dito halimbawa ng talaarawan class. Okay, ganito yon. Ito yung entry dito. Lunes, Marso 9. Excited kaming lahat. Ngayon ang simula ng palarong pamparalan. Pumarada kami sa buong plaza kasama ang maglalaro sa buong linggo. Nakatutuwa ang dami kong nakita sa plaza. Ang lulusog ng mga halaman na nakatanim sa may pasyo ng simbahan. Nakita ko rin ang paborito naming kainan ni nanay. Nagutong tuloy ako ang layo ng nilakad namin pero hindi ako nakaranas ng pagod kasi masaya kami lahat. Okay. Kung titingnan niyo class, wala siyang minensyon na ay, lahat ito ay tungkol sa kanyang experience, sa kanyang karanasan noong araw na iyon. Okay, personal na iyon. Next, ito pa, isa pang halimbawa, Martes, Marsogist. Unang laro ng basketball, ang saya ng lahat, ang lakas ng sigawan sa basketball court, ang init ng labanan. Pero salamat naman at nanalo ang aming kupunan sa unang paghaharap ng mga magkakatunggali. Sa isang araw, lalaban ulit ang aming team sa mananalo bukas. Ang tagal naman dumating ng Webes. Kung titingnan nyo, yung mga feeling niya na nagkaroon ng sigawan, meaning intense, at of course, naging excited naman siya sa bandang huli dahil magkakaroon sila ng isa pang laro sa so darating na Huwebes. At excited siya na darating na ang Huwebes upang makapaglaro sila ulit. It's more on ano yung mga karanasan niya ng araw na iyon. Yun yung tala arawan or your diary. Ngayon naman ay pupunta tayo sa journal. Okay. Sa isang mag-aaral, mahalaga ang journal. Dito niya ay ang tagumpay niya sa particular na gawain kaugnay ng kanyang pag-aaral. Maaring maglalaman din ito ng mga naging kabiguan sa mga ilang bagay na kaugnay pa rin sa kanyang pag-aaral. Isinusulat din ang mag-aaral sa diurnal ang hindi niya makayanang sabihin sa guro at kamag-aaral tulad ng hindi gaano maintindihan ang leksyon sa gu ng guro na sana ay ulitin ang pagtuturo sa bahagi niyon. Sa bahagi naman ng kamag-aral, maaaring may kinainisan siya or kinatuwa naman dahil sa nagiging kontribusyon niya sa kolaboratibong gawain. Okay. Most likely, para sa inyo ngayon, iba yung tingin niyo sa Diorna. Like, meron tayong iba-ibang uh, iba-ibang pag-intindi kung ano ang dapat natin isulat sa journal ninyo. Ngunit sa Filipino ninyo, ang journal ay ito yung pinaka secret. More on emotions. Yung mga emotion nyo na hindi nyo masabi kahit kanino. Okay. Halimbawa, um, napagalitan ka ng iyong guru at hindi mo nagustuhan yun. Yun yung isusulat mo sa journal mo. Ngayong araw na ito, ako ay um, malungkot dahil ganito. Lahat ng mga um, ng mga tagumpay mo, kabiguan mo, yung mga mga salitang hindi mo kayang sabihin sa iyong guro kasi of course maiiyak ka or hindi mo lang kaya talaga ay dito sa journal isusulat or either naman sa mga kaklase mo na hindi mo nagustuhan kasi hindi tumutulong sa inyo mga group works okay dyan 'yun isusulat sa journal okay meron tayong halimbawa dito romantic love Medyo matagal-katagal ko na rin hindi nagagamit yun sa vocabularyo ko. Ang tagal ko na hindi naramdaman ang muling mahulog sa aking patibong na pag-ibig. Kailan na nga ba ako huling na in love? Fourth year college, taong 2000. Kay Pat pa, si Pat na nag-crush din sa akin ng isang buwan. Take note, isang buwan. Si Pat na ngayon eh, maligaya na sa piling ng kanyang pinakamamahal na kababata. Masaya ako para sa kanya, promise. Mukha lang hindi. Pero masaya talaga ako sa kanya. Sure, maglilimang taon na pala na walang inibig ang aking puso. Ano nga ba ang pakiramdam ng mind na Yan yung halimbawa ng journal. It's more on the feelings. Okay? It's more on the feelings. Ano yung mga karanasan mo na may kinalaman sa iyong mga kabiguan. Okay, kung titingnan mo, nabigo siya, ngunit masaya daw siya, ngunit hindi lang daw halata. It's more on failure, success, the feelings, and so on and so forth. Next, ang pangatlo naman ay ang anekdota. Okay. Ang kaibahan sa diary class ha, mayroon yung dates kailan. The entries are there it's more on your experience for that certain day. When it pag sinabi mga journal are the things you cannot say it loud with anyone else. More on your emotions, your success, your failures that you cannot share it to others. Number three, ang anekdota. Ang anekdota isang uri ng akdang tuluyan na tum tumatalakay sa kakaiba o ka katawang pangyayaring naganap sa buhay ng isang tao, na isang kilala, sikat, o tanyag na tao. Ito ay may dalawang uri, katakata kata, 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 at hango sa totoong buhay. Ito rin ay ang mga ginagawa na nagpapaliwanag sa mga ginagawa ng tao. Babasahin ko liwat, ay o, ulit. Ang anekdota ay isang uri ng akdang tuluyan na tumatalakay sa kakaiba o kakatawang pangyayaring naganap sa buhay ng isang kilala, sikat o tanyag na tao. Ito ay may dalawang uri. Ito ang katakata at ang hango sa totoong buhay. Ito rin ang mga ginagawa ng mga pagpapaliwanag ng mga ginagawa ng mga tao. Meron tayong halimbawa dito. Okay. Nagkasakit si Pangulong Quezon, kaya siya ay dinala sa isang hospital upang mabigyan ng nararapat na lunas. Isang araw, dinalaw siya ni Padre Serapio Tamayo na isa niyang kaibigan. At dahil hindi nga, hindi naman siya inasan pinaghintay muna siya ng nurse, ng nurse, upang ipagbigay alam sa Pangulo ang kanyang pagbisita. Mr. President, the priest is here. Inakala tuloy ng Pangulo na ang kanyang panauhan ay isang mamam isang mamamahayan. Kaya't kanyang pasigaw na sinabi, sabihin mo sa press na pumunta sa impyerno. Subalit, hindi pa siya natapos sa kanyang sinasabi, ay nakapasok na ang mapilit na pare. Okay, yun yung anekdota. Yung life ng mga sikat na naging katawa-tawa. Maari ting totoo, maaari din naman itong katakata lamang, hindi gawa-gawa lamang, maari ding nangyari ito sa totoong buhay. Yun yung anekdota. Okay? ito yung mga mm, act, ito yung akda na tumatalakay sa kakatawang pangyayari na ganap sa buhay ng mga sikat, ng ano, mga artista. So, it could be real. Maari din namang hindi katakata lang sila mamunit. Something fun. Okay? Now, papatuloy natin sa obra mo to. Okay. Sa bahaging ito ay ating pagyayamanin ang mga bagay-bagay na ating natutunan tungkol sa talaarawan journal at anekdota. Okay, una, sa pagsasanay 1, alamin. Balikan ang halimbawa ng anekdota na yung binasa at sagutin ang mga tanong. Okay, basahin nyo si, ang anekdota. Ito yung tungkol kay Pangulong Quezon. Okay, hindi nyo tumasagutan kapag hindi nyo iniintindi at binasa ulit ang anekdota, ang halimbawa ng anekdota. Okay, so unang tanong, sino ang dinala sa hospital? Okay, dito lang nyo lang isulat ang inyong sagot. Sino ang dinala sa hospital? Pangalawa, bakit siya nanatili dito? O ano ba ang rason kung bakit nasa hospital siya? Number pangatlo, sino ang kanyang naging panauhin? Who visited him there in the hospital? Number four, or ikaapat, ano ang nararamdaman niya nang ipinagbigay alam ito sa kanyang nurse? <laughs> sa tingin niyo, bakit ganoon ang reaction? Ano kaya ang nararamdaman niya? Number five, bakit ganito ang kanyang nararamdaman? Why na ganoon ang kanyang nararamdaman? Next, pang bakit siya napahiya sa kanyang bisita? Nga anak, uhuya siya at the end. Number seven, tungkol saan ang binasang akda? Okay, tungkol saan? What is it all about? At number eight, kaninong karanasan ito? Balikan ang mga sagot sa ibinibigay na tanong. May mga gi ginamit ka bang pangalan? Ano-ano ang mga ito? Okay. Balikan yung mga sagot na ibinibigay mo sa tanong. Kung may mga ginagamit ka bang pangalan? And then, ano-ano ang mga yon Isulat mo rin dito. Okay? Sana naintindihan ang bahagi niyan. Now, pagsasanay, Kalawang pagsasanay, subukin. Okay. Dito naman sa bahaging ito, balikan ang halimbawa ng tala-arawan na ating binasa at subukin ang balangkas sa ilalim. Gumuhit ng balangkas at isulat ang, sagot sa papel. Hindi. Um, dito naman ay ang gagawin nyo ay uh, kumuha kayo ng papel at pagkatapos ng kumuha ng papel ay inyong mmm sasagutan ito pag sinabing balangkas you are going to oh dito mga ikinikilos, mga nakita, damdamin unang araw okay ano ang pangyayari sa unang araw ano ano unang araw ano ang kanyang ikinikilos okay sa unang araw ano ang ikinukilos niya ayon sa kanyang talaarawan ano ang kanyang nakita ano ang kanyang damdamin ano ang kanyang feeling Okay. And at dito naman, at dito naman sa ikalawang araw. Okay, yun yung mga pangyayari. Okay. Sa ikalawang araw naman, ano ang kinikilos? Kasi may dalawang entry siya doon eh. It's Marso. Mayroon siyang, ano ba yun? Dalawa yun, class. Na arawan nila, Marso 10 at Marso 9. Okay, mayroon tayong dalawang araw doon. Ngayon naman, babalangkisin mo ang mga pangyayari. Sa unang araw, so ibig sabihin, iguhit mo ito sa isang papel or band paper. Pagkatapos mong gawin yan, ay i-paste mo rin sa bahaging ito nang hindi pahirapan ako sa pagwasto. Okay. Sa unang araw, okay, kopyahin niyo ito ha. Sa unang araw, ano ang ikinikilos niya? Ano ang mga kilos niya doon? Okay, basahin niyo ulit ang kanyang diary. Ano ang kanyang mga ginawa? Ano ang kanyang nakita? What did he saw there? Ano ang kanyang damdamin? How the, ano yung mga na-feel niya nung unang araw na iyon? Okay? Dito naman sa bandang ibaba, ikalawang araw. Katulad lang din ng unang araw, isulat mo kung ano ang kanyang mga ikinikilos dito. Ano ang kanyang nakita at ano ang kanyang damdam? Madali lang, di ba? At uulitin ko, isulat ito sa band paper, one half or one whole or papel kung ano yung available. Available dyan sa inyo. Okay? Mga pangyayari yun na sinulat mo po. Ngayon ay pupunta tayo sa pag ikatlong pagsasanay gawin. Okay. Balikan ang halimbawa ng diurnal sa iyong binasa at gawin ang hinihingi ng mga sumusunod. Isulat ang kasagutan sa papel. Okay. Ipagpalagay natin na ikaw ang may akda ng Diorna. Ano ang iyong maging kasagutan sa tanong? Ano nga ba ang pakiramdam ng mainlaw? Alam ko na hindi pa ito ganun kafamilyar sa inyo, ngunit sa edad na yan, para sa inyo, ano nga ba ang pakiramdam ng main love? Sa bahaging ito, okay na sa akin na hindi niyo ito isulat sa kasagot sa papel. Maaari yung isulat lang dito sa ibaba. Alam ko namang hindi masyadong mahaba ang inyong mga sagot. Pangalawa, iguhit kung ano ang larawan ng taong in love. Okay, iguhit. Dito niyo lang iguhit sa bandang um, dito sa dito sa bandang dulo ng tanong. Okay? Dito yung sagot sa unang tanong at dito nyo lang iguhit ang larawan ng taong in Maaring face lang, maaring mukha lang, maaring whole body, yung nasa sa inyo yan, kung paano nyo mailalarawan ang taong in Okay? Now, ang huling bahagi is ang ganapin ulit. Okay? paunlarin, rin, ito yung output nyo. Or, okay? Ilagay nyo sa portfolio. Pumili lamang sa mga sumusunod na gusto mong isulat. Gumamit ng papel, maliit na kwaderno, o anumang bagay na mainang sulatan. Okay. Sa puntong ito, class, ang aking hiling sa inyo ay gagamit kayo ng maikling kwad ay maliit na kwaderno. Okay, nang sa gayon maganda talaga tingnan at parang talaarawan talaga o diurnal or anekdota. Ang gagawin niyo ay pipili kayo kung ano ang inyong gagawin. Talaarawan ba? Journal ba? Or anekdota ba? Pipili lang kayo. Okay. Pumili lamang kayo na kung ano yung gusto mong isulat. Kung talaarawan, talaarawan lang. Kung journal, journal lang. Kung anekdota, anekdota lang. Okay. Talaarawan. For example, kapag ang pinili nyo ay talaarawan, So, sisimulan nyo ang PETSA noong, pipsi uh, sisimulan nyo ang PETSA January 11. Okay. First entry dapat ang PETSA ay January 11. Yun yung unang PETSA. At, at mag i yan kung kailan na ninyo ipapasa ang module. Ibig sabihin, araw-araw dapat may entry kayo. Hindi kailangang mahaba Okay lang na maliit as long as makikita ko doon sa journal yung kung ano yung karanasan nyo sa araw na iyon. Again, sisimulan nyo ang journal na iyan sa ano, ang diary na iyan sa January 11 hanggang sa kung anong date na ipapasa ang inyong module. Sa journal naman, the same class. Magsisimula kayo sa January 11 at mag kayo sa um, sa um, mm, sa kung sa, kailan ipapasa ang inyong ha, inyong module. Ang anekdota naman class ay gagawa kayo or anekdota ilan like gagawa kayo kung ilang mm, araw o ilang araw bago ipapasa ang inyong module. But I would suggest you ang gagawin nyo ay talaarawan ng sagayon madali para sa inyo. Kung anekdota naman, ito yung mga kwento. Maari kayong mag-search ng mga ganito. Ngunit sa mga hindi masyado maganda ang inter internet, mas mainam kung ang gagawin mo ay talaarawan at dior. Okay? Ngunit pag gusto nyo talaga ang anekdota, maaari din naman yan ang gagawin. Next is pagpapahalaga or refleksyon. Gamit ang pagsasama ng pananampalatay at pagkatuto, magbigay ng limang halimbawa kung paano natin mabigyang halaga ang mga pangyayaring naganap sa ating buhay. Isulat ang mga sagot sa loob ng hugis o larawan. Okay. So, magbigay ng limang halimbawa kung paano natin mabigyan ng halaga ang mga pangyayaring naganap sa ating buhay. Okay. How can we give importance of the things happen in our life? Paano? How? Okay. Kailangan magbigay kayo ng lima. Okay. Limang halimbawa how we can value the things that happen in our life. Maybe, una. O, oh, bibigyan ko yan ng halimbawa. Mapalaga natin ito sa magitan ng um, pagsulat ng journal. Pare, di ba? Mapalaga natin yan. Pag-take ng video. Ano pa? Oh, marami pang, marami pang mga pamamaraan ng class. Okay? Lima. Okay? At yung nabanggit ko, kung maaari lamang, ay huwag nyo na isali. Okay? At dito nyo yan isulat sa loob ng heart na Bumis, Okay? Patnubayan po tayo ng ating Panginoon sa ating gagawain na iyan. Ngayon ay mayroon din tayo pasasalamat na dasal. Mahal kong Panginoon, maraming salamat po sa mga aral na aking natutunan. Naway magagamit ko ito sa pawang kabutihan lamang. Gabayan mo ako muli sa susunod na module at iyong dadalagan ang aral nito. Kasama ang mga pagkakataon at biyaya upang paiguhit ko ng mainam ang aking kinabukasan. Ito'y aking pinasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? So, yun lang naman. Isang uh, maikling talakayan tungkol sa um, uh, talaarawan, diurnal, at anikdota na why ang ating talakayan sa araw na ito ay makakatulong sa inyo nang sa gayon mapadali ang inyong pagsagot. Okay? Kung may mga katanungan, maaari din kayong uh, mag, magpadala ng mensahe sa akin. At sa gayon, ating yung sabay-sabay na matutunan. Naway, tayong lahat ay patuloy na uh, matututo araw-araw. Malaming salamat po at God bless.